So yun, good morning po sa lahat. Good morning, good morning. Maraming salamat po. Shalom Auto Shop nagbabalik. So mayroon tayong ginawa guys. Ito ay isang Nissan Escapade na diesel. So ang issue nito guys, tumitigil siya sa daan, tumitirik. Tapos pag in-start mo, ang tagal, redondo ng redondo. So yun, binuksan ko yan. Automatic naman, dyan tayo muna magsimula sa fuel line niya. So tiningnan natin yung fuel filter. Nako guys, tingnan niyo yung fuel filter guys, kung gaano kadumi. Yan po, sobrang dumi na. Pati yung secondary filter niya, sobrang dumi po. Dalawang filter po yan. So yan po yung sa pump niya, yung filter niya guys. Yun, sobrang dumi. So pinalitan namin yan guys. At yun, okay na siya. So panoorin nyo lamang po ang buong video kung gaano karumi yan. So pag mga sasakyan nyo, yung urban, lalo pag diesel at namamalya, so namamatay at parang walang hatak, unahin nyo muna yung mga filter guys, dahil may tubig din ng kaunti yan. Yan guys, at yan lang malamang po sa short video na ito. Yun, Shalom Auto Shop, pasubscribe po sa aking YouTube channel. God bless po, bye bye.